Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ethelyn Vitorio, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gawin yung overnight heatless waves. Pero syempre, kung bago ka lang sa channel ko, wag mo nang kalimutang mag-subscribe and hit mo din yung notification bell for more updates. So without further ado, let's start. So, kapag gawa ng overnight heatless waves, kailangan natin ng isang panyo, yung mahabang panyo at manipis na panyo, or ganito, hindi ko alam yung tawag dito, basta ganun. And kailangan natin ng hairpin, dalawang hairpin, pero nawawala yung isa. Ito, yan, dalawang hairpin, and kailangan din natin ng dalawang ponytail. So, applyin nyo muna yung hair nyo. And then, hatiin nyo siya sa, ayan, hatiin nyo siya sa gitna. Pag nahati nyo na siya sa gitna, etong ganito, ipatong nyo dyan sa hair nyo. Tapos, i-clip nyo na siya. I-clip nyo siyang ganyan. And then, sa kabilang naman. Ayan. So, dapat guys, nakaganito siya. Wait lang. Yung hair nyo nakandito. Nakapaharap, nakapagilid. So, sorry guys. Ayan, so pasensya na kayo, or kung nagtataka kayo kung bakit parang bumubulong na ako dito, kasi guys, 2 AM na po dito sa Pilipinas. So ayan guys, back to the tutorial. Ito, kumuha ka lang ng hair, and then hawakan mo tong black, and then ipatong mo siya dyan. Ipatong mo siya tulad ng pagpatong mo sa kanya. Pero ayan, hawakan mo mabuti yung hair mo guys, dapat mahigpit. And then kuha ka ulit ng little amount ng hair mo. And then, ganun ulit. Ipatong mo ulit siya. Ipatong mo ulit, or iikot mo ulit siya dyan sa may block or sa may panyo. Ayan, kuha ka ulit. Ulitin mo lang yun guys. Ayan guys, nakikita nyo ba? Ganyan. Hanggang maubos na yung hair nyo guys. Higpitan nyo lang guys. Tulad ng paghihigpit nyo sa'yo. Ikot nyo lang yan guys. Ikot nyo lang yan guys. Tulad ng pagpapaikot niya sa inyo. At yan, pag natapos na nyo sa dulo, kakailanganan natin yung ponytail. So, kailangan mo yung iponytail. Ano ka ba? So, ayan guys. Tapos na tayo dito sa my right side ko. Ngayon naman dito sa left side ng hair ko. Uulitin ko ulit. Baka kasi hindi nyo pa rin nagagets na hanggang magkaibigan na lang kayo. Akala ko ikaw ay akin. Ang corny ko. Ang wala eh. Ayan. Kasama yung kanila. Hawakan mo lang siya ng mahigpit guys, para hindi siya bumitaw. Diba? Pwede mo pa siyang maging parang normal na hairstyle. Para ka lang naka-braid. Ayan guys, so ganito na yung tsura niya. Pero ang gagawin ko is iikot ko silang dalawang ganyan. And then, paano ba? So yan guys, sinali ko na lang siya dyan para mas comfortable din ako matulog. And so bukas guys, pagkising ko, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya tatanggalin, and papakita ko na din sa inyo kung ano yung magiging result na sa akin. So, good night guys, and see you tomorrow. So ayun guys, using na ako. Good morning sa inyo. At yan, ayan, magtatanggal na tayo ng ganites. Ayan, paghihiwalay na natin sila. Na-excite ako. Ayan, tanggalin mo to. So sa pagtanggal guys, isa-isa,
Parang epic. Isa-isa, ganyan. Ikot. Dahan-dahanin nyo guys kasi may chance na magkabuhol-buhol yan. Mabuhol-buhol siya dito sa ganito. No. Hala, ang ganda. Girl. Girl, look cute. Wait. Happy ka, sis? Kimi na to'y pumiyaki mo kuwa iko. Ang ganda! So, bale, ano siya sa hair ko guys? 12 hours. Kasi, di ba, naglagay ako kagabi, 2 a.m. Kanina pala. And ngayon, it's 2 p.m. 3 p.m. na pala guys. 3 p.m. na in the afternoon. Sabi na naman. Tadahan. Guys, sobrang perfect niyang gawin pagka kunwari may event ka kinabukasan. Kasi hindi mo na kailangan magmadali or gumising pa ulit ng maaga para lang ayusin yung hair mo. Para i-curl. Oh my god, I will do this every day. Joke. Joke. Kung ano. Sorry. Joke. Joke lang. Ang cute ng cake. Paano kaya to? So yan guys, yun na po yung naging result. And ang cute niya. First time ko siyang gawin. Yes. And ang saya ko sa result niya. So yan guys, pag gagawin nyo to, and can you send me your pictures before and after kasi it's so cute. So yun guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo, and don't forget to hit like, share it to your friends, and don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Ayan guys, thank you so much and goodbye! So, una, kailangan mong kumuha ng maliit na amount ng hair. Ano ba yan?